So guys, aalis muna kami ngayon. So bye! So malayo na naman ako kasi kumuha ko ng pili kanina. Ayan yung puno ng pili. So bye everyone! So dito ulit ako maglalakad. Dito yung daan namin pauwi ulit. So kung saan ako dumaan nung gabi, dito rin yung daan namin pabalik. So as you can see, maputik pa rin. And I'm wearing, suot ko pa rin yung boots ko. So, maglalakad pa rin ako kasi walang sasakyan na nakapasok dito, guys. So, as usual, walking pa rin. 12 o'clock na. Pero yung sikat ng araw, medyo cloudy. Hindi masyadong masikat yung araw. Tsaka, pag dumadaan ka dito, hindi masyadong mainit kasi madaming mga trees, mga puno, or mga niyog, madami. As in, madami. So, ayan. Maglakad muna ako. And, malinis naman dito sa umaga pag naglalakad. Ayan. Kaya alam ko naman yung daan dito. Pag gabi lang, medyo nalilito ako kasi madilim. Pero, pag maliwanag naman, kayang-kaya ko maglakad dito. Oorasan natin yung lakad ko from bahay hanggang doon sa pinag-aantayan sa amin ng dito ba daan? Oh, dito. Pinag-aantayan sa amin ng tricycle. Ay, naman na, tricycle. Hauler pala. So, yun yung mga dinadaanan namin dito, guys. So, may kalabaw. Siyempre, babatuhin ko siya kasi baka tahan niya ako. Shh! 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 O, diba? And baka abulin tayo. So, konting takbo. Takbo-takbuhan. Damuhan din yung dinadaanan namin. So, medyo mahangin pa sa kalagayan na to. Kaya maganda pang maglakad. Pero sa una-unahan, pag wala ng puno, mainit na siya. Pero hanggang dun, madaming puno. Kaya ganito lang kulimlim yung araw. O ayan, may baka na naman. So how can I go? Saan ako dadaan? May baka. May baka. Dito na lang ako dadaan. May baka. Pero hindi ko alam kung ito yung daan. Ba't ito na yun? May kuprahan. So finally, nakuha ko yung daan. Iniwasan ko lang yung baka. Kasi, baka ako'y habulin. So yan pa rin ang dadaanan ko. Maputik.
Pero okay lang. Kasi, meron naman bota. Kukuha ko dito ng dahon ng saging kasi mainit na guys. Mapapansin niya. Yung init niya. Hindi ko kayang putulin. So, ayan. Putol. So, magpayong tayo dito. Nagkuha ko ng pandong dito. Kasi wala kang dalang payong. Wala nang payong dun sa bahay. So, ayan. Kasi medyo mainit na dito. Wala na masyadong puno ng niyog. Kaya nagkuha ko ng dahon ng saging. Ang dahon ng saging, pwede rin siya sa maulan, pwede rin siya sa mainit. So guys, ito na yung update. Naglalakad ako sa madaming kagubatan. Bye! I'm so ito yung dinaanan namin kagabi. Yung malaking punong kahoy. Kaya lang, hindi siya kita sa gabi. So, ngayong umaga kitang-kita siya. Sobrang laki, diba? Tapos ito. So, ayan, nakasalubong ko na nga si Nunay. Siya yung nagatid kay mama. Doon sa baryo, kung saan kami sasakay ng hauler. At naiwan ako. So, lakad-lakad lang ko ng konti. So, hindi na naman guys mainit. So, ibababa na naman natin yung kinuha natin na banana. Kasi hindi na mainit dito. Tingnan nyo. Sobrang baba na ng mga niyog. Puno ng niyog. Kaya hindi na masyadong mainit. Kung nagmamadali ka pababa sa bayan, hindi mo magagawang magmadali. Kasi, syempre, mag-wait pa ng sundo. Mag-wait pa ng sasakyan. Mabuti kung malapit lang dito. So, nag-aantay pa rin kami ng aming sasakyan. Ayan. So, naya ako, hindi ako nakakuha ng buko. Unlimited na yung buko sa amin. Kaya hindi ako nakakuha kasi nga, hindi, may nilalakad ako. So, hindi lang vacation mode. May nilalakad talaga. Kaya, ayan. Pagbalik na lang, siguro, makakakuha ng buko. So, I feel it's raining. So, parang uulan siya, guys. Parang uulan. Kaya, may dala akong dahon. Pwede sa init. Pwede sa maulan. Ito maganda sa kagubatan. Then, bulaklak. Ito. Bulaklak. May bayabas. Pero walang bunga. May bird. And ang dami ditong sambong guys sa daan. Sobrang bango ng kanilang amoy. So sambong. Pag gusto nyo kumuha ng sambong, pwedeng pwede. Ang dami oh. Ito lang sa dinadaanan namin. Nakakapasok naman yung hauler dito. Pero pag hindi lang ganito kaputik. Kasi ma-flat siya. Or magtalbong siya dyan sa putik. Hindi na siya makabangon. I mean makaahon. E di, wala na. Hindi rin siya makatuloy ng bahay. Kaya mas maganda siguro dito. Sisementohin. Lalagyan ng kalsada. Balang araw. I hope na magkaroon din ng tamang daanan dito. Para madali na lang siyang madadaanan ng mga 3 wheels, 4 wheels, 2 wheels. Madali na lang, diba? So, kakalakad mo nga, masakit na ang katawan, masakit na ang paa mo. Paano pa kung yung sasakyan na
dadaan dito. Parang kinakalog yung katawan mo. Mas maganda dito magkaroon ng tamang simento or kalsada na makakadaan yung may mga gulong. Kasi itong daanan na ito is good for ito Kalabaw eh. So what if hindi ko na alam saan daan. Ang daming daan. Doon, dito, at doon. 3 siya. So parang sinisikap kung saan sila dadaan para hindi lang malubog yung gulong. Lalo na pag maulan. So, ganda dito ng damo. Carabao grass. So guys, malayo na din yung nilakad ko. Pero good thing naman kasi okay lang siya as exercise, walking. Kaya lang, syempre, pag everyday yung lakad mo, sobrang malayo na rin. Lalo na pag estudyante yung maglalakad dito. Tapos grade 1, grade 2, papalakarin. Grabe. As in, masasabi kong hindi makakaya. Pero sa amin kasi noon, nakaya namin kasi, syempre, no choice. Ganun talaga. Wala kaming ibang dadaanan. Pero, elementary ako, hindi kami dito dumadaan. Doon naman yung sa kabila. Kasi hindi ako dito nag-elementary. Elementary ko is sa San Pedro yun. Kaya, hindi masyadong dito ang daan. So, tingnan nyo guys, ang motor ha. Kung gaano kinakalog yung tao dito pa. Naka-motor, naka 3 wheels, at naka 4 wheels. Diba guys? Grabe talaga dito ang daan. Pak na pak ang daan dito. Look. Oh my gosh, may aso na naman.